Just. Wala ka bang? Oo, wala ka. Wala ka bang? Yan ya. Boys. Hai. Como saya bisa. Ano kayo? Simbol mo kinakpa? Ano piston? Sige po. Sige na, pwede na. Pwede na yun. Pwede na yun. Dali. Simbol ko na. Sige na. Pwede na yun.
Okay na, okay na. Huwag ko ilagay din. Dahil hindi palagay ka dyan. Ilakas mo to eh. Kasi ayaw trabaho na mainit eh. Kung init, ayaw na. Kapag kasi na yung progress. Kaya pinag tayo pasok ito. Pero wala sakit.
So, ito si Jazz, oh. Nagtanggal ng barpula, oh. Mga boss, hi. Shaker. Si Saudi Boy. Vlog. Si The Mechanic. So, hi. Hi. Oh, Sajat. Nagasimbol lang ano, piston, no? Ready na piston kasi may overhauling din. Oh. .306 DI. Sakit dog rin? Sakit dog rin? Sakit terpin sil. Damn.